Bukasan mo na yun. Makaw ng marunong. Northern Peru, ayon sa Yhel Geological Survey na itala ang pagkakasal sa Guayas. Mahigit na lang ang isang at isang museum sa Ito na naman ha? Isa na o. Alam mo yung pagbuka. Nakabalik at impormasyon para sa mga may alam at may pakialam. Sa maluto? Nakapli pa? Ito nang manunok na ako. Naman, para panggi. Hanggang pamawan ini. Abo ko manuni. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang panunood. Saan nila ang tahaw? Pali na ganito. Baka daw naman sukain ako. Papay lupo. Abo ko na papa. Dalan siya ko kuya. Ikaw si Vivo Facebook. Hanggang kailan mo magdadami sa... Mabait naman pala. Nauuhawa ko. Makamot ka, bebe? Makamot ka? Inakik mo naman yung gano'n kayo ni O. Ayan, rami ano sira. Ito nga ito. Ito O. Ulitin mo, ulitin mo. Ulitin ka. Medyo nagugutom ako. Eh, mano, yan napunta kang O. Magkordogi. Napunta ka. Kain na po. Ay, wala pa Ikaw kayo. dapat Ito naman ginawa O. yun. Napunta ka. Oh.
Takbo ka na dyan. O, hindi mo na. Cerelac. Hemarate FA, the blood vitamin. Hindi lang yan. Ito muna. Daming balak. Pagtapos ng araw, kinukulang ako. Bear Brand Adult Plus. Siya at tibay katawan nutrients. Ibigay ang iyong 100% ngayon para sa matibay na buhay. Serum. Sabi, mahalin mo yung lalaking wala pumunta. Kasi hindi yan titingin sa iba. Ako, dadalhin ko siya sa inyo. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities, affordable eyewear. He needs to see na wala nang masihigit pa sa akin. EO, love your eyes. Ang Buy Jessic for Kids masarap. Kaya more and more moms agree that Buy Jessic for Kids has a taste. Ang tunog ng radyo nyo dito sa mas pinalakas at mas pinatinding Gamang, 92.3 True FM. For now. At gamitin sa kantihan. Kayang-kaya mo pasukin at impluensyahan si Yhel. May plano ka. Kung hindi natuloy mo, ang pangungot ng nakaraan. Sasampulat na. Gagawin ko kahit ano. Ganda yarn? Ganda yarn! Gumaganda ang mundo dahil sa iyo. Hindi maitidinay. Ikaw ang nagbibigay kulay at nagdadala ng happy sa aming planet ang lakas at tibay mo. Hindi dapat nagpapadala sa iyo. Ma'am? Nagdala ba kayo? Saludo kami sa Ma'am? iyo. You go, ate girl! Tayo sa TV5, piling. Is to start everything with love. Mag-aalahay din diyan sa'yo. Smile, smile. Pretty. Wow! Favorite ko. Man, nandito no, man. Bigyan ng konting space. Kailangan yun, no? Kailangan Sigurado ako hindi mo gagawin sa akin to sa school. Ha? Di ba nakipag-trade ka? 2 gram yun para sa libro. Hindi. Isang tasa lang pwede na. Nandito sa bookstore, bakit di mo kaya siya bukan? Ayaw mo ba ng Christmas? Ito ba? Oo, ano? Masarap ba? Masarap. Okay na to para sa birthday ko. Birthday mo? Ngayon? Pwede wag kang tumingin. Ganun ko, gawin ko. Hilahin mo. Lang yan, pero sige, sa'yo na lang. Alam mo na ngayon kung anong sikreto ko, kaya dapat mabait ako sa'yo. Maluto man, baby. Iba naman ang itsura ko kapag nakamit. Lila! Ba! Gulat ka na. Nagtatla ako kanina. Flavors at nagdala si Pluto ng magbuwan. Ano ako? Magbuwan! Pagbibili ng gamot, dapat subok. Dapat trusted, dapat dekalidad. Alagat yun nilang yan. Alagat yun nilang Siguraduhin mo na. Alagat yun yan. Alagat Hindi yun ko alam ang nilang pagpipili yan. na Alagat yun nilang yan. From Sampay hanggang Spot. Ayan, pretty. Walang time mo skincare. Girl, Kami na with Pots Glow Duo. Step 1, cleanse ang harapin. Ang araw-araw. Bear Brand araw-araw. Magkakalit ngayon? To be an athlete. 1, 2, 3. Ikaw, ikaw. Every Mondays to Fridays, 8:30 a.m. sa TV. Mag-ingat sa pagkakatiwalaan at impluensyahan si Yhel. May plano ka. Halika. Sa lahat ng ayaw ko yung try ko. Simula yung bukas. Sasampulat na. Away ko manino!
Maganda nga pala si Mukhang. Pinaghahandaan. May, lalabas sa may. Sisisi ka na ba kung bakit hindi tayo sa mga videos ko? Muntik na ako atakihin sa puso. Hindi ko kasi masara tong palda ko. Bakit kasi hindi sila picture noon? Naku, sinungaling. Bakit pangit ba? Patingin naman. Safe by the bell. Next time, mag-excuse ka naman. Whatever. Tuwa! Estudyante siya dito? Grabe. Sila ang Bermuda Triangle ng Atlantic at Black Hole ng Space. Para sila ang revolving doors na walang exit. Sa oras na makapasok ka. Ay, kung bigla deliver ba na? Hey, pwede na magsimula. Ano mo dyan? Kung meron kayong isang kaibigan, Bag mo na ito.